Una ko pang tungkol sa Ten Commandments of God sa Exodus 20 na disipling na ang Diyos huwag magpabuhat o dalawa tayo Diyos ang buhat. Bisa kong sangkal buhay. Naroon, sa Exodus 20, Bisimang 4 na, sa 5, ayaw niyo simbahan. Diba? Pangtana, kung sa may simbahan mo, huwag mag-ipabuhat. Ang Diyos. Ang manood mo magsisimba, magasimba sa mga nadyan. Pangtana, yun na siya na ayaw, huwag magpabuhat ng Ginoo. Karon, sa may simbahan, huwag mag-ipabuhat. Sumala sa Exodus 20, 4 na Bisimang. Sana magkabang. Huwag mag-ipabuhat. Kung sa may simbahan. Ang Diyos na hingamagod ng Diyos. Diyan ito sa lalawan, mamutang mag-isip. Kung saan ka sa lalawan, bawal magila. Sa ito pag-uli na nagkausiba, ayaw na lang. Sunod pangutanan. Sumala sa Exodus 22. Lingon sa Exodus. Nga, lingon ng Diyos ng Moises. Moises, pagkulit ang lanawan sa Kerubin. May ibutang mo si Kanilid sa altar. Niliwala sa duha, lanawan sa Kerubin, puro man Kanil. Nasa altar, naa ang presensya sa Ginoo. Niliwala sa duha, lanawan sa Kerubin. Naman sa Exodus 25 sa Panginoon. Mo supa ka na, o mo yung ka, tumagang mo na. Sir, tukod ka ng, ipatukod ka ng Kerubin. Yan ko lang panahon na di mo lang yung tuyo na simahon mo. Sama itong bitin nga naman. Pero yun ka na ng Diyos sa pagwa. Hindi ko lang ka imalimog mo yun kay tuwal sa dili ka magbuhat. Kung nalang ako, dili ko Sa ito ba, ang Exodus 25 sa ang Diyos nagsugod ang Moises pagbubuhat ng larawan ng Kerubin. Kasi kung ginawa na. Ang puyon sa YouTube yung sudo. Hina puyon, dili ko simba. Ang lagi nga, ang punta na Pastor Beganda, kaya ningon mo siya na dili siya mulawag ng Diyos na pagbubuhat ng larawan. Pero naamay na sulat ka sa Exodus 25 sa Subiter, sulat mo na sa Biblia ng Diyos nagsugod ang Moises pagbubuhat ng larawan. Ang makatang Ginoo na yun ba? o bumubuhat ka, buhatalan, kaya huwag mo kong nalili. Sa karon, o yun lagi siya makikita. Karon, kaya o yun malaga na buhat ng larawan. Karon, kananang larawan na sama sa nagway sa tao, suod sa templo, suma sa Ezekiel 41:18-22. Nga naamang suod sa templo ang larawan sa mga tao, nagway sa tao. Mudawat ka na, naamang sa Biblia. Di ka mudawat. Kay dili kang uyong ni walagan kanila. Sumal sa salmo na sila, ano na yung mata, nagdilit mo sika, ano na ilong, nagdilit mo sa ginawa. Ang mga tao na ito kanya, makisama kanila. Yan sa pag-ginawa ng tao yun. Oo, nila. Punto eh. Gusto mo ang mga larawan sa ni Cristo, larawan sa mga apostles ng buhatan, o niya, ibutang sunod sa templo, sala na o? Sala. Where can you read in the Bible na sala na Brad Pastor Soler, na larawan sa mga apostles, larawan ni Jesus Christ, o ni Birhen Maria, sala. Sala. Asa makita sa Biblia? Sumalo sa Asa lagi mo? Asa ni kay? Ingon mo na kanina na dili kuhaan ni Jeremy 4:2. Nasa nas pinanyag ko dili 2:18. Muslims anyone who changes even one word of the scriptures. So magaduga ko pasilutan. Karon, ingon ka man nga larawan ni sumapsulis ng buhatan, larawan ni Kristo, uban pa. Sana. Asa mo basa? Ato sa doon sa kining isulat sa
Dito rin yung mayo. Sige, sabi ko. Oh. Sabto na. Pagkakas sa laki, wala Siya, ha? Kaya wala di sugo. Bayad ba? Hindi pa rin yung kagaya. Ini saya Clinton kita. Ibu Sigano mo. Salamat kayo, Pastor Henry Liganda, sa mga karon mo ko nagdumog nga doon na utsitiyo ng pastor sa North area ayang i-organize nga i-communical dialogue relay yun mo. Nindot sa kapang, wala nang nakapagay sa yung nag-sharing handle na legal sa kapitanan. Kaya, isip negative side sa ipahayag ni Brother Pastor Sulit na ito mo din marawan. Sakto ito yung gigutlo sa Exodus 20, 3-5, kung sa Salmo 15 verses 48, kung niya sa Deuteronomio 1, Ulit sa so kining Deuteronomio 4:16 verso 22. Ni Isaias 4:6 na ano na yung mata di kakita ng ilong di ka simot di ba di ka sulti. Natural kay larawan mo na. Pero ato identify kung saan ang klase larawan mas mga apostles, larawan ba ni Kristo. Kanang larawan na amo nagipasabot sa kanang tugon sa 1 Hari 11, kanya, verse 33. Ingon dito nga si Baal, Astaroth, Indiana, tayo na sa langit. Muna yung mga Diyos-Diyos ng larawan na nasa buhat, City, Cuarteros, Pilatres. Ang larawan ni Kristo, Lila, Diyos. Ang larawan ni Kristo, sumasa Galatia 3:1, Brother Nave, nasa Living Bible, the picture of Jesus Christ. Tato pa, Jesus, kaya ko ba ni Juan na masamot ulit mo basa. Tato pa, yan, kung nauna nga opinion na sa lapang pagbutang larawan ni Kristo, larawan sa mga kusulit. Nasubo ba si Kristo, magpupan sa larawan? Ang ginoong ganit, so ito ginoong ng mandar na larawan ni Kristo. Ang buhat sa buhat sa Kristo, 1:5, the Father does, the Son does. Kung sa'yo buhat sa Aman, kung sa'yo buhat sa Anak, sa'yo magka-Diyos. O niya, sa mga tugon, itong nangagbitan ni David Francis Bradley, na ilarawan ni Santo Niño, dapat yung English Version of Laro, Protestant Bible, Acts 4:30-31. Ngayon sa buhat 4:30-31, mga tigsulang na ingan na niya o Holy Child Jesus. Itong sa Juan. Ingan din, by a stretching forth in hand to whales and that signs and wonders may be done by the name of the Holy Child Jesus. Samtang ipakyawan mo kamo, madawat mong katingalahan, pinagis ang halan, Holy, Santo, Child, Bata, Jesus. Buhat 4:30. Sa King James Version ng Protestant Bible, ang in English, kaya sila ay Santo Niño, kaya kaasa mo rin sila na Holy, Santo, Bata, Child. Protestant Bible na yun, hindi Catholic Bible. Kunya, samtang sila nakampo, and when they had prayed, the place was shaken, and they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost and boldness. Sometimes sila nagampo, sila yung matangan, at ulangan nila rawan sa tininyo. Nagulog mo yung matangan. Anong pag-ampo, anong pag-ampo sa larawan. O ano na yung divine response na, suma sa Exodus 19. Ditubag na sa pag-ampo. Pero pasabot, ang larawan ang may gampuan. Pero natutubang larawan, isip pinilisyon. Pero ang dunisyon, kung ito larawan ni Kristo. Wala na, simple kay larawan sa Biblia, from Genesis to Revelation, doon na kaklase, pag-insulta ni Pastor Soler, Diyos-Diyos na larawan. Sakto na. Sakto. Yan na po'y sagradong larawan. Doon naman na. Matubang sa Pablo sa 1:4,
We know that an idol son or something does not really exist. Ang Diyos, nagpresenta ng mga Ginoo. Wala ito yung Ginoo. Pero lalawan lang, nagpabuhat ng Ginoo. Nagyang kulay, sulit na nagpabuhat ng lugay. Pero wala na itulog sa Romano, Katoliko, nga isimba yung mga Diyos sa larawan. Kundi, itahod o ispitaran na na. Asa mabasa na? Nagkan kayo sa kining sa Lusari 23:16-19 nga mga monumento sa Israel di pagguba. Ngayon sa wag guba. Ingon kong tao, ano mo nagguban mong monumento yan? Hindi pagguba guys. Isa tuwa ang larawan sa taong pala. Kaya mo guba sa larawan. Kaaway sa Diyos. Salmo 74:49. Kung sa kapastor ng Pedro, pastor Dante, karang tugon man ang galipeta, anak, ang mo guba na larawan kaaway sa Diyos. Salmo 74:49. Kanya, ang karantong hindi na Biblia. Apres Biblia. So mga, pero nining mga diskusyon, pagmuli diskusyon, sa iyo nang galing tima kay Diyos sakto na Diyos. Pero ang sagrado, nagbubuhat ng Ginoo. Pero wak manulong simbangon ng adoration kay Diyos sa mga. Kaya sa Isaias 4:7, kumingon ka, kinanggarawan mo, hanan ka, sama sa bitin na tumagang ipubuhat sa Ginoo sa Numeros 21:9, katong ipakas sa bitin, mula na sa bitin ng larawan, o mamaayo. Pero ginasayo na sa mga tao, ang bitin yung kamanan na bitin nila. Mulang Ginoo na ingon, gupa ka ng bitin. Kaya ang mga tao na sayo na, asal mo ba sa? Lusari 18:4. Ano ba rin bitin larawan sa mga parokya sa simbahan? Wala. Ito bitin itong panin ko. Hindi ba niya, may kalanang yun. I-illustrate ito. Sa mga na simple na kayo nga, the Roman Catholic Church, it is very visible to venerate the images of the saints. Venerate ang gawa manunlong sa mga adoration. Sayo ko, humingo ka doon sayo ko, pero mo nagtagong lang, sinungga, wala na, Pero veneration is more than worship, tumalas niya. Part of worship. More than worship ang veneration. Nasa dictionary. Ganyan ng Biblia, ang Biblia, di ba kulong sa inyo, give lang sa Meaning meaning ng veneration is more than worship. Kasi siya iba, naiputan Dapat pinugdog lang meaning. sa gisulti ni Brother Friend sa gihapon na under pa siya sa turismo, doktrina na nila. So doon na may mga pangitahunan kasama sa pagbuhat at itong pagbuhat ng Diyos o tupag sa Biblia. Siguro na katong ipabuhat niya sa Kirubin, simbolo pero wala siya magsugo na worship. Wala na siya ipa-worship sa Ginoo. Igula na kung makahimo siya. Manihimo mo yun din sa ato pa. Tendency nga, pining mga tawanan, nagyapon, nagsalig yapon sa Diyos nga sa kang Yuba o kang Yahweh. No? Ingon ini ang detalye sa uno, sa ikuhanon, uno, gikas sa uno hanggang sa 3. Ingon ini ang mga paagi. Sa karang panahon ang Diyos sa makadaghan o sa makalaing paagi, misulti sa atong mga pigulanan, pinagi sa mga propita. Pagpalinig na po sa mga adlaw, misulti siya na nato, pinagi siya anak. Pinagi kaniya gibuot sa Diyos sa tibok na ibutan, isili siya ang naniya sa kalimutan. Katulo, naglarawan siya sa himaya sa Diyos, diya kayo kaniya ang kinahiya sa Diyos. Siya mo'y nagpupot sa tibok yung nabirso, pinagi sa iyong gamhalang pulong. Tapos niya, kasi ang mga tao sa ilang masarap, milipot siya sa ulo sa Diyos dito sa langit. So, katong mga nahitabo na ito, automatic na limot na ito may suot ay ang nagsugo, persona na yun na miandi na sa kalibutan. Naaman na sa 46 4 sa Isaiah, 44 sa Isaiah. Alam niya, no?
Siya ang nag-umol sa kanan, siya nagbuhat, siya ang nag-simbol sa matapusan nato sa bakan sa atong nanay. Itikdot lang na ninyo niya. Iyan ka ng trabaho sa Diyos. Siya nagbuhat sa langit, sa yuta, sa kanan. Iyan ka na. So ang atong dawat ninyo lang ta, ang ipangayon sa Ginoo, magkukura yun, ika na ito, para na ito niya. Okay? Pero, may soon, ang giyon din nga pamatudan, ano? Yung nani. Sige, wala, dili ko mo anak, pero sa lang kapailan na sa kasulatan, nangutanang ka, nasa mabasa sa pagtunggon. So, klaro tayo ituduan sa Diyos si Apostol Pablo sa Galacia 1:9. Tanawan na ninyo dyan. Patunglo. Okay, atong Galacia. Patunglo natin. Kini tugma sa gidalas ni Pastor Soler. Wali ang tugma sa Deportivo. Ingon niya pagka-say-say. Apan bisan ko kami, usa ka anghel nga gikan sa layo, kung magwali ka ninyo ang mga balita na lahi sa among diwali, mahimo ta siya tinulong. Sa gisulti na namo ang karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali ka ninyo o maayong balita na lahi sa inyong nadawan, matinunglo siya. So, kung pasabot ni Megsoon, ang pagwali, pagmatuod lang sa pulong sa Diyos, Ebanghelyo, the Gospel, no? Ang maayong balita. Pero ayaw yun pagbuhat o mga dagway, kaya yun lang yun nga, o si, magwali mo niya, magpakapinin yung pagbuhat o mga larawan sa Diyos. Wala na. Plus, kiningingon, puno ni sa Espiritu Santo gyapon si John de Villabe. 1:5:21. Mukura kayo ang ipanayag hangyo lami, hangyo lang. Ang di ka madalag hangyo. Mga anak, likay ninyo mga Diyos Diyos. Okay, Mga anak, likay ninyo mga Diyos Diyos. okay, naabot na sa Corinto may wala, gidili na daghang mga Diyos sa kalibutan, pero usa rin tinuod nga Diyos. O ang Diyos daghan. So muna bisan pa pananglitan na ay mga mayong lagi dining mayong mga lalaki nga wali magpasabot. Kaya inyo nang inidulong, matinunglo mo. Matinunglo ang mabuhay, matinunglo sa mutanan. So, usa lang yun ang ipaila. Usa lang yun ang ang Ebanghelyo may sumunod ng Inyong Supreme Court. Okay na ito. Ang isod ni Pastor, pinutungod ng wala na dili na ipagubat sa bisat kung sa gagawin sa langit. Sa dito nga sa Cubin, ipabuhat man, maiko ka niya. Kaya ipabuhat mo itong Kirubin, Kirubin, ibutuan sa Kasturun, may patong asuyo, unong tamniko, ari sa usap ko mga sa Kasturun, mag-atubangay ng buhat ni Kirubin. Sa ito pa, ang gingon mo sa Exodo nga dili ka magbuhat bisan unsang dagway nga bisan unsang dagway tos langit pinisiyo ka tinuod na. Pero katong Kirubin ipabuhat to sa Dios. Ipabuhat to sa Dios, nasulat sa Biblia. Ikaw din niya nasulat yon nga ipabuhat. Pero ang gihimo ron sa atong panahon dili na Kirubin sama sa dagway sa Dios. Ang Kirubin o katong sundon may pako na siya ibutan sa Kasturun. Kailan tayo ibuhat nila? Eksakto sila. Kana mo may Pinoy. Karon sa labda sa Kirubin wala na musunod. Wala na musunod. Sa ito pa, kaya wala na musunod. Unsing ingon nasulat sa Biblia.
dili mo iyugbo na niya. Kaya ako Diyos manlulubuhan. Karon, kay giingon man niya nga ako Diyos o pagbuhan, ihalumtan ang upat kakaliwatan hanggang sa kalima. Dumtan ka sa Ginoo, basta magadilig ka mo sunod sa pamagi sa Ginoo. Kaya kanang isudo, ipagawas na na ang palabra. Ipagawas na na. Karon, sa Pinadaya, Kapitulo 9, versikulo 20 hanggang 21, palihog basabra, unsay resulta. Pinadaya, 19. 9, Kapitulo 9, versikulo 20, unsay resulta nga sulat. Itang musuhin mo kalayan. Nya, ginadagan kayo. Murag dagat eh. Isa ko kasi yung simbaan ng larawan, pero matog dito. Marami dito ngayong matog dito. Wala eh. Basta raw mga Pumili sa mga nagpato na ba kayong dagan? kung walang usap sa kain, kung ikapahawa ang mga lalawan, kung bulawan o salapi, kung tumbaga, kung plato o kahoy, nga dili makakita, hindi makatulog, hindi makalataw. Yung mga tinog problema. Utol pa sa pagliwanag. Ang tanan uban ka sa mga tao, nga wala pa namatay pinaki sa mga hampak, ini sila wala mga ginulusol. Sa mga nabuhat sila mga kamot, o wala mo sa hilang biyaya ang pagsimbag mga yawa, o mga larawan, kapila yung mga larawan sa pustulis niya. Nga, larawan sa lapi, o kumbaga o bato. Kapila Bakit ang mutubag? Hindi makadungog, hindi makalabaw. Kapila yung larawan sa Nasulat sa Biblia. Pili mga apostol na. Nasulat sa Biblia. Wala yun. Ganun ba na yan? Hindi mo dito Kung ang tama sa atong kaparonan, kung sa mali tinuod na magsimba sa Diyos. Apa ikaw? Kung sa tinuod na magsimba sa Diyos, kaya hindi mo ito pinahay. Ari ko na pangutana niya. Ano pangutana na? Siya mo tubag. Ako may nagpabarog na kayo pangutana? Siya mo tubag ko no. Sa'yo pangutana no? Tubag nga lagi. Ako ang tinawag ng simba. Ang gatong ngayon siya na ang tinuod na magsimba, diha si Espiritu Pamakuran. Kaya Hindi tubag. kaya ang Diyos Espiritu. Sakto bito na? Oh, Ito, Juan 4:24. dili pinagay sa larawan. Pero ang larawan, binilis siya nga pagsimba. Dili, huwag kang masunod nga. Daniel 2:46. Papasahan ng Diyos. Huwag kayo ikaw ka, kuha na sa bubok niya sa mubit pahaya ka, mataas bugok. Daniel 2:46. Ningon ito nga, si Hari Nabucodonosor, mihapa og misimba kan Daniel. Bakit ka sa? Pero ana ang Hari Nabucodonosor, Daniel, anas likod mo na yung labing gamahanan. May simbahong na tinuray. Ano resyon to? Pero gihapa na sa Daniel Santos na to. Duha ka klase pagsimba sa Daniel 2:46. Minus. Basaha, Wait. veneration or adoration. Kaklaro ana. Minus o kibuka doon. Veneration mga simba. Minus lagi bro. Oh, simba nga veneration. Minus lagi. Katuloy. Pero anong ni Deber pero sakto to sa si Hari Nabucodonosor. Sakto tong besikuluhan nila. Sakto rin. Ang disimba, ang Diyos disimba. Last mo, duha ka klase ko sa ningon ni si Hari Nabucodonosor. Daniel, anak luyon mo mo simba nga tinuray. Wala tayo Diyos. Wala, dawa. Pero paghapa ni Daniel, binirisyon ni gamit. Basaha, yungan sa lupa. Legaw. Yungan niyo basa. Gamay ra. Ha? Gamay ra. Legaw. Atos Diyos aron matinimo. Duha lagi ang gisgutan nga, kuhan. Daniel 2:46. Wato Sa. Huwag mo kabasa na agad? Oo, kana sige. Kana.
Sir, apa sa yuta, yung Bukang Daniel, Oh. kung subo nga, halaran siya, Oh. Oh. Wala man mo simba. Kuminaw, yung bugod, kuminaw dia. Waban. Timingo ng hari kang Daniel, matuod kayo nga ang imong Diyos, mao ang Diyos sa kalagyan. Oh, mabuti adoration. Duha. Bayag sa mga Oh. tanghaga. Oh, tanawa. Kaman sa pagsaysay ng ining mga tanghaga. Oh. Duha. Duha yun. Giyukbuan ni si Daniel, balaan nila. Ah, San Santos. Tradisyon mo na kay mga hari. Oh, sana na. Hari Oh. hari man na yung Oh, duha yun. mga hari sa una. Bukan man. Ha? Ngayon kita kong respect. Ang binarisyon. Gamay. Simba ang binarisyon. Simba si Cornelio sa Gamay kayo. ayaw kong simbahan kay tao lamang na po. Simbahan nga kong Diyos. Ang tubag na buhat Diyos Bensingo, Juan si Cornelio, dili pagano to. Nagtuo siya si Pedro, ang Diyos gikan sa langit, buhat 14:11. Wa pa siya makasyanayas ba? Moto siya nga pagano, kada mga inisinto way kalibutan, pataka am na ko. Una nga, ipadlong siya Pedro, hindog kay dili ko labing kawanan. Muna nga, nagtuo si Cornelio nga si Pedro Diyos ang gikan sa langit. Mao na nga pigan ba ha? Pigan nga dili Kristiyanos. Wa pa matuloy sa saktong doktrina. Ano turang dili Kristiyanos ko pagano kita na? Simbag Diyos. Kanya ka nang dili Kristiyanos, innocent, dili innocent. Religious. Worship. Oh, dili mo kasulti ka mo na dili. Sige, atong Mahinon. Si Brad Nasir, so Ah, kana na. Lamba ni. Minus na ito, pero minus. Dinagaya Chris na yun. Saan ninyo na siya? Kibata, kisay ko kupting. Ah, ako na. Simbahang obispo sa Akuan, Philadelphia. Sabi na, mo man yung doon na. Saan ninyo? Kini related na sa panahon ni Daniel kay Balaan. Oh, wala ano. Kana. Ipadayag ko Ah, sa ini. ayay, nangiga na yung basa. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas, may nagpakahudiyo nga bakakon, paluulon ko sila kanimo aron paludkon o payukbuon kanimo aron sila mahibalo gihigugma ko ikaw. Okay. So, mga tao doon na kayo. Ang Diyos kasugo nga ang nadautan ni Limito nasa tanismo mga pagano pasimbahon. Kinsay asa mo simba, dili na to kundi ipasimba sa Diyos kay gini mga kawana iyan mga anak sa Diyos. Ulubuan buwan, ululosi. Okay, mga marisol, salamat sa different kay kalinaw yun kayo. Hindi magtuunan ni sige, magtuunan ako kayo. Tapi ya sana ba na may gug. Bugul-bul kayo kayo. Dili kigil kay konta ko dai. Pinirisyon ka. Ang imo point. Bida rin siya bida. Dili, way mo ka. Itso ko sa Diyos. Yung may pero wag yung pinirisyon. Kana yung paghimog larawan, usap nakuha sa kanan. Mutal. Sabla kinatubang. Kaya imo lang sibayon sa dictionary o sa encyclopedia, kanang bitaw idolatry meaning worship of idols nila. Idol. O Diyos na siya. Kunya, wala po na isuko ni Kristo sa Diyos. Kristo nag-ministry siya sa kalibutan sa
bilang ka mga kayo, tulog ako niya nga ministry, wala din siya magsubok na kamatay na lang, kamatay na siya tinungan, dumating mo rin ganawa. Kaya, kanang nalarawan ng himo yung baligya gani sa kulon, diya sa tingin ninyo, hindi man taon na ang ginagawa sa mga apostolis Wala paala ka na siya sa mga tao na nakapuhat ka na. Kung saan niya kung pagkain mo, nagkaka siya, tumaon na siya. Kung niya, kung sabihin mo na yun, basa lang kong versikulo. Kung saan siya, karon ang imong ni Kristo din eh, bisan kinsa na magakuna o dili magpabilin, diha sa tuluhuan ni Kristo, siya wala magkapagpanagya sa Diyos, siya nagkapabilin sa tuluhan ni Kristo, siya nagkapalagya sa Amahan o sa Anak. Sa ato pa, kung ikaw wala ka makuha sa gisugo ni Kristo, wala ka nagpabilin sa Amahan o sa Anak. Kung gibuhat nimo ang wala suguhan ni Kristo, wala gid ka makasunod sa tuluhan ni Kristo. Anong paghimog larawan mo, wala mang ginamagkita, isa man nakakita sa Diyos. Kisa may nakikita sa tinog ang lakoy ni Kristo, wala yun. Panapana na siya sa mga sculpture, usa ka ng mga kanang artist ba, kanang mga pintor. O, nga ba, kanang ba, kanang larawan ni Kristo sa Divine Music, muli noong ni Michael Angelo. Inyang noong, mo yung gihimumudin, may mga naong sa Divine Music. Wa mo na brad, kanang larawan sa mga apostoles ni Jesus Christ, wa mo bingon nga mao ginang naunga ang dilim na doktrina nga ang doktrina na nga kini sila ang gilarawanan mo gi tumong niya ang larawan gibinerit na gitahod lang. Wala lagi mabasa nga binerit. So pagkasa kabasa ka biya ko sa Katoliko. Una-una naman mo. Nakabasa lagi ka pero wa ka kasabot sa imong gibasa.